Magbiyenan sa San Carlos City, Pangasinan, arestado sa pagtutulak ng iligal na droga. Tutukan sa report. Arestado ang magbiyanang Lauro Bugayong at Rodolfo Bandong Jr. matapos mahulihan na mga pakete ng hinihinalang shabu sa magkahiwalay na buy-bust operation sa San Carlos City, Pangasinan. Newly identified drug personality si Bandong na isang fish vendor. 2 pakete ng hinihinalang shabu at mark money ang nakuha sa kanyang kustodiya. Itinanggi naman ng sospek ang paratang. Papipinturahan ko po sana yung nabili kong sasakyan para may magamit akong pambiyahe ng isda sa Dagupan, ma'am. Ang biyanan nito na isang pintor ng mga sasakyan na aresto rin ng otoridad. Naka-probation ito at kalalabas lang noong Marso. Nakuhanan din ito ng illegal na droga at mga drug paraphernalia. Wala po nakuha sa akin, no? Hindi yung pagmamayari yun? Hindi po, ma'am. Dito sa Pangasinan, meron ding mga nagsusupply dito. Ito ang isa sa mga nagtutulak dito sa atin. Iniimbestigahan na rin ng otoridad kung saan kinukuha ng mga sospek ang kanilang mga supply na droga. Kasama si Jing Dakanay, ako si Joanne Punsoy, naghahatid ng Balitang Amyanan.